Welcome to my channel, Tipid Kipidri! Oh, kalimut. Hello guys, good morning, maayong buntag, magandang umaga, madilim pa sa labas guys kasi 4:30 pa lang, maaga akong pumunta sa palengke at ito, nakapamalingki na ako guys. Ayan, inaayos ko na ang aking mga iluluto para pagdating ng 6 o'clock, mailabas ko na o may display ko na ang aking mga tinda na almusal hanggang tanghalian guys. So guys, yung nanay, iniisa-isa ko nang napamili ko. Pero bago yan guys, ilalabas ko muna itong aking bunso, alaga na si Choco. Ayan oh, nag-aantahin na siya kanina pa. Lalabas na yan. Ayan. Ayan, lalagyan ko na siya ng wrist guys o tali. Yan, makapal ang tali ni Choco kasi pasiguro lang kasi ang lakas ni Choco nanghihila. Ayan guys, hindi kasi siya nag-jingle o nagpupupo dito sa loob. Gusto niya sa labas, may oras yan. Umaga ngayon, kaya labas na siya. Kami pa lang ang lalabas guys, natulog pa yung iba. Ayan oh. Ayan, lalabas kami ng gate. Lalabas na si Choco sa gate. Ayan, tinitingnan ko kung may pusa kasi ayaw niya na may pusa, guys. At kaya mga bata na dumadaan na mga malilikot. Ayan, tahimik pa, guys. So, ayan. Ayan, guys. Ito dito ang aming harapan. Ayan, tahimik pa. Sirado pa yung mga tindahan. Ayan. Kami pa lang ni Choco ang maglilibot-libot, lakad-lakad. Ilalakad-lakad ko rin siya guys kasi hanggang tanghali na naman siya dito sa loob. Natutulog lang siya, higa-higa. Yan, kasi hindi namin siya lagi nilalabas. Yung i-display dito sa labas o itagal kasi ang ingay, sobrang ingay. Ayaw na, kung may naaayawan siya, sobrang ingay, tahol ng tahol. Ayan, lakad-lakad. Lakad-lakad si Choco. Ayan. Ayan, nilalakad-lakad ko siya habang wala pang mga tao na naglalakad-lakad o dumadaan guys. Para pasiguro lang ako para hindi, kahit wala pa siyang nakagat guys. Yun, nag-ano lang ako. Pasiguro lang, kumbaga. Kasi hirap nagmakapaak. Uy, agoy yung taon, abunaran, wa na gyud, pastilan, wa na lisod o makapahit o makakagat, wa na. May na lang ang pasiguro kay way ikabayad. Ayan guys, tinali ko muna si Choco sa labas dito sa may gate namin sa labas at ako'y maglilinis na dito ng gate. Nilinis ko ng aking maliit na tindahan guys. Ayan, linis-linisan ko na bago ako magsimula ng pagluluto. Linisan ko na, ay dumadaan na kunti-kunti yung mga namamalingki din, pupunta sa labas na. Ayan, nilinisan ko na habang si Choco ay tinali ko muna dito. Bago ako magsimula ng pagluluto, malinis na dito sa harapan namin at sa gate. Kay maayo na lang ng limpyo, kay aron marami ang bumili guys. Welcome to my channel, Tipid Kipidri! Oh, kalimot ko. Welcome to my channel, Rachel. Kung walang Ray, walang Chin, Rachel Vlog! Rachel Vlog! Ayan guys, start na si Manay yung luto. Pakisi-kisi na.
Ala, bira na yun ni. Tulo na. Arriba na. Ala. Handos. Bira. Handos. Yan guys, pakisik-kisik ta, pakisik-kisik. Pakisik-kisik una ang bawang o ang sibuyas. Wala na. Last ko na rin loto guys. Adobong gizzard. Balon-balunan ba? Ano bang bisig lang sa kinabuhi sa manok ba? Sa balon na mo anak guys. Balon-balonan. Lami man po ni siya guys. Basta maluto na yun. Adobohin ko lang galing pasinaw-sinaw natin guys. Ano yung kadaghanan mukhaon diha. Mga laki man. Ano lang gusto. Patagumkum dahil ni sila. Patagumkum man po ni siya. Bisag luto kayo. Eh, gahi-gahi man na, oh. Ano, gahi-gahi man na siya. Gahi-gahi. Oh, lami man gining gahi ba? Lami. Yan na guys, ito na. Oh, diba? Ayan, lagyan natin ng oyster sauce para medyo may tamis ang bawat naiiwan sa dila. Yung after mo minula mo yan, meron pang naiiwan na tamis-tamis. Sing-tamis ng pag-ibig. Yan, lagyan natin ng sili para halang-halang ba? Halang-halang! Okay na yun. Sa bawat nguya, may naiiwang tamis o halang-halang. Sing-tamis ng pag-ibig. Luto pa ng ibang putahe guys. Pangdagdag binta. Pangdagdag ulam para meron naman silang mapagpilian. Morning giingon nga, what you call? Mga patsambang luto ni Manay. Basta naalay pagkakwartahan, patsamba, basta limpyo o lamian. Halabira, si Manay. Palit ng taon mo ang akong mga tinda. Ayaw yun diya. Oh, liday-liday ba? Ismid-ismid. Hindi ko anay. Patilaw gani mo. Utro pa ko. Ala, palit din taon mo. Ay, maana ning almusal. Mura na. Lamian na. Niguro si Manay. Pabudlot si Manay o si Muday. Paniguro yung taon. O, nagyad na yung kabaw. Maniguro. Kuan ba? Araro. Niguro yun. Jud, aron magkakwarta. Sige lang, basta may pahiyong, bisag walay nipon. Shout out sa mga idols natin dyan. Ala, bira yun. Ayan guys, alam nyo ba yan guys? Pinadakma na. Kalamay kung tawagin. Ayan guys, siniwa-iwa ka na. Kasi, gagawa ako ng biko. Linukay dito sa Bicol. Biko ba? Sa Bisaya. O niya, ang bigas na gagamitin ako, tapul. Tapul yan, oh. Kita nyo? Gumagamit ba kayo ng malagkit na tapul, guys? Ayan. Yan ang hahaluan ko nitong kalamay. Maghimo ko biko para pag may gusto ng kakanin na almusal, mayroon silang mabili. Ayan. May gata na. Unang gata ang aking binili. Yan na. Pinaghalo ko na ang kalamay. Halo-halo lang ang matamis hanggang sa maglatik guys. Ayan, nakagawa na ako ng tag 60 guys, ang ganyan, 60 yan guys. Ayan, ginawa ko ang ganyan para naman kung may gusto ng marami, medyo marami-rami,
Ayan, kagaya ko ba pag gusto ko talaga, palit yung kong damo-damo, basta naalay budget. Sa kaingon anak, di, yan, napog ko'y tag, G's, ang, hiwa, 10 piso ba, yan, para makaya naman ng iba, bilhin, ayan, halo na yan guys, ng mga iba kong luto, yan guys. Mamili na lang sila ng almusal, mga patsambang luto ba ni Manay, pero lami. Katilaw gana sila, sila nga, isa pa! Isa pa! Isa pa! Hala, pasok lang. Hala, sige, pasok, bila. Kain, pasok lang, bili na kayo, maluoy, dito sa maliit na tindahan ni Manay, bili na, pasok na, oy, abante, bili na, bili. Pom. Shake, tikidak, pom. Tikidak. Shoutout po sa aking crew member, Sir Nars Anton, Ading Colorful Life, at saka si Ayla Rose ng Singapore.